Ito po yung mga alaga naming ibon. Pag sa gabi yung nanay yan dito mamaya. Pinapakain po ito eh. Yung kanya. Yung kanila. Yan po. Sa pagtulog nila. Yan. Sisiwit. Sisiwit nga kunada. Ika yan. Kinain na isa.
See? You're ready to fly, sorry. Ready to fly already. They're flying. They're flying already. They're flying. Ready to fly.